Yes guys, so guys, after repairing na ito, no, na-repair na natin to, nag-pump na, dati barado rito. Ngayon naman, talagang papalitan na ng bago, nag-leak dito sa ibabaw. Pagpus kong ganyan, dito naman ang galing yung ano. So, wala na tayong habol doon, palitan na ng bago. Bumili na ako ng bago. Okay guys, palitan natin. Okay guys, palitan natin ng plug na. Ang ganda-ganda. Sunod na lang natin sa color coding. Hatiin natin ito. Wala tayong ano. Hindi ito pwede na. Natin siya. Bawasan natin ng konti. Wala na ako. Para may pang ano. May pantakip. So, black and red to. Yes guys, so napa-start ko na, no? Hindi na siya hard start, one click na lang. So ito ang na-discover ko, itong nandito yung leak niya sa ibabaw, wala dito sa hose, dito sa in and out. Dito ko nakita pag pang ko, basa yung kamay ko, nakita ko meron siyang langis dito. Then, in-start ko siya, talagang kachamba, minsan wala, talagang wala na, give up na ako, hindi ko na hanggang ma-discarga yung battery. And then, pagkapalit ko nito, sinabayan ko nito, ito din pala ang isang hose nito, kaya ayaw mag-start. Itong filter ko. Yan, ayan, lilinisin ko pa. Ito, sobrang dumi. Ayan guys, itim na itim, oh. Magmula nung ginamit ko, walang, ayun, nahulog pa yung takip. Hulog yung yan. Super itim. So, isang cause nito sa pag ayaw mag-start, nag-hard start sa sobrang dumi nito. Kasi ang pinaka-fuel natin, nagko-compose ng ano yan, bago masunog. Yung glow plug niya,
Yun ang heat niya, no? Then gasoline, may gasoline tayo lumalabas. Tingnan natin tong ano, no? Kung barado yung nozzle, no? Inopen ko yung ano, sandali ah. Inopen ko yung ayan, kita niyo, ang ganda ng labas ng nozzle, may gasolina, meron diesel sin lumalabas. So, bago na itong heater ko, yan, pinalabas ko sa heater ko para hindi ko nabuksan yung nozzle doon. Mas madaling magbukas ng heater. Ayaw pa rin sumunog, hard start pa rin. Maandar minsan, ayaw pa rin. So, isa pa, try mo uli. Start. Okay. At saka yung air, nakulangan tayo ng air dito, yan. So, yung leak dun sa pinaka ano niya, fuel pump, bali ano na lang yun yung ano ba yung palyado dahil may hangin na pumapasok eh. So ngayon pakita ko sa inyo, one click lang yung start, back to normal na naman tayo. Yan natin, medyo maano pa. Start ko guys ha. Sige guys, parang madumi yung fuel. Parang madumi yung fuel ko. Yung meron akong yung water indicator niya nakasindi, hindi namamatay, dapat patay yun. So, bumuksan ko yung ilalim ng fuel pump. And then yung natira ko pa dito sa heater. Bali inaano ko lang siya. Ginejar ko lang para uminit yung ano. So, sira yung pinaka controller niya. Pero sa next issue na yun. Please, napatakbo ko na guys. Thank you guys. Bye.